ninyo ng pagmamahal ang tahanan ninyo, anak. Correction, hindi mo ko kinuha na parang utang na loob ko pa sa'yo. It was my choice na umalis at sumama sa'yo. But I realized I made the wrong choice. Dahil ang taong punong-puno ng pagmamahal, parang pakiramdam ko, wala nang magmamahal sa akin. Are you okay? I'm Coach Luke. Paula. Hoy! Tulong po! Di ba dapat namin malaman ni Kelvin ang totoo? Magkapatid sila ni Andre. Paano kung hindi niya ako mapatawad? Pero ang importante, LV, ang katotohanan. Karapatan nilang malaman ang totoo. Kung ako sa'yo, manahimik ka na lang. Iiwan ka ng buong pamilya mo at hindi mo gugustuhin maging mag-isa. What is this? Dad, let me explain. Explain what? This stupidity? ay hindi mauubusan ng pagmamahal para sa iba. Para po kay Papa. Sorry, Ma'am. Sinabi na sa akin ni Paring Mike, sinanla mo raw itong bahay. Eh, mas importante naman sa akin na buhay ang papang yun, di ba? Pagtutulungan natin, bawin itong bahay. Our devices are in its last phase of development, and we have full support from all our investors and tech partners. Other companies have already given their commitment to invest in our project. Kaya mas mababawasan yung ilalabas natin na pera para sa Juan Signal. Pero until today, hindi pa rin pumipirma sa atin ng kontrata si Commissioner Mercado. Need the government support. Well, don't worry about that, Ben. Akong bahala. Ang importante, suportado tayo ng ibang malalaking kumpanya. And with that, there's no reason kung bakit hindi tayo susuportahan ni Commissioner Mercado. Because then he will see that it will be of mutual benefit. As a matter of fact, later on today, magkikita kami ni Mr. Esteban. At siyang magiging major investor natin dito sa project. Hello po, ma'am. Kay Victor Zamora po na bill? Okay, ma'am. Check ka lang. Ma'am, eto po. Yung nasa baba, yan na lang po yung balance. Halos wala na? May nag-deposit po na isang araw. Sino? Andre Legaspi. Andre? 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 Uy. Hala, ang init mo. Ang dami kong pagkakamali bilang tao. Minsan napapaisip kung bakit ako ganito. Sa mundong palaging naghahanap ng perpekto, ako'y di kompleto. Kaya noon, ika'y biglang dumating, mundo ay nagbago. Ang lahat ng bigat na dinadala ay naglaho. Napapangiti na lang sa tuwing Mami? Mami? kung bakit ako ang pinipilit. Andre? Mami? Kung bakit ako'y minamahal mo ng tunay. Oh, niluluto mo lang yan kapag meron may sakit, ah.
Nag-request kasi si Camille eh. Eh, sinong may sakit? Si Andre. Kung ikaw na lang kaya maghatid niyan sa kanya. Oo, ang dami kong pagkakamali bilang tao. Minsan napapaisip kung bakit ako ganito. Sa mundong palaging naghahanap ng perpekto, ako'y di kompleto. Kaya noon, ika'y biglang dumating, mundo ay nagbago. Ang lahat ng bigat na dinadala ay naglaho. Napapangiti na lang sa tuwing naisip ka. Napapatanong kung bakit ako ang pinipiling makasama. Pinapatawad at tanggap kung bakit ako'y minamahal mo ng Kailangan mo pa rin inumin yung gamot mo every 4 hours, ha? Pero medyo bumaba na yung lagnat mo. Andre, sobrang salamat sa tulong mo sa hospital bills namin. Promise babayaran kita pero patak-patak lang, ha? Oh, kain ka na. Mainit-init pa yan eh. Kaka-deliver lang. Recipe yan ng mamang ko. Kapag ako may lagnat, isang bowl lang yan, gumagaan ang pakiramdam ko. Sarap po. Bakit? Hindi mo gusto yung lasa? Masarap. Kailangan maging klaro sa presentation mo sa telco that this is a different one signal. You're gonna have to convince them to join us. Remember, this is the same telco na na-turn off dahil sa ginawa ng kapatid mo. So, kailangan galingan mo. Ah, siya nga pala, Andre. Tinapos ko na yung presentation para sa Crystalcom. Bukas na yun, di ba? Di bale, kami na lang ni Cedric ang bahala. Huwag na kayo ni Cedric. Tayo na lang dalawa. You wouldn't want your father to get disappointed the same way he got disappointed with your brother. Okay ka na? Wala nang masakit sa katawan mo? Cholo, please, sit down. To be very honest, I was hoping that matutuloy yung ating dinner mamayang gabi, but I'm glad you came in early because I was thinking you can at least suriin muna ang ating kontrata and then we can finalize it for eventual signature. I'm sorry, Emilio, pero I won't sign anything until mag-apologize ang anak mo sa anak ko. I'm sorry, but what are you talking about? Ang anak mo ang bumugbog sa anak ko. I gave you my word, Emilio. I will support Juan's signal. I will invest millions. Maliit na bagay. Kapalit ang paghingi ng tawad ng anak mo sa anak ko.
Sir. Oo, okay na ako. And good news, yung Crystalcom, they're gonna join us. But don't forget the most important part, kailangan natin makonvince si Mr. Mercado, okay? Okay, sige. Okay ka na ba talaga? Okay na okay. Gusto mo, mag-lunch pa tayo eh. Matagal ko na sanang gustong ibalik sa'yo to. Nung isang gabi na nanaginip ka, hinahanap mo yung mommy mo. Alam ko galing sa kanya to eh. Winasak mo na yan pero gumagana ulit. Naayos ko. Andre, alam ko naman na hindi mo yan i-display sa dati mong opisina kung hindi ka din umaasa na magkaayos kayo ng nanay mo. Siya din ba yung dahilan kung bakit hindi kayo okay ng daddy mo? Kulit rin talaga nito eh, no? Pareho kayo. Hindi naman sa ganun. Pero, kasi Camille, alam kong marami ang problema sa pamilya. So please, you don't have to concern yourself with any of my personal problems. Fine. Oo, madami din naman akong problema sa pamilya ko. Minsan nga, pakiramdam ko, nalulunod na ako sa problema. Pero tuwing nangyayari yun, inaangat nila ako. Yun lang din naman ang gusto ko para sa'yo, Andre. Na tuwing pakiramdam mo, nalulunod ka, may kamay na hahawak sa'yo at iaangat ka bago ka lumubog, bago ka malunod. Alam mo bang muntik na talaga akong malunod dati? Dahil dito. Hinahagis ko siya sa dagat, pagkahagis ko, sumama ako. Habang lumulubog ako, may kamay na lang na umabot sa akin. Meron di ba akong naligtas na batang nalulunod noon eh? Lumubog na yung bata, hinawakan ko yung kamay, tapos inangat ko. Hinila niya ako paangat. Buti na-revive ko pa siya. Gising ka! Bata! Pagkagising ko nga, katabi ko na siya. Sayang nga, kailangan ko agad umalis nun. Hindi tuloy ako nakapagpasalamat dun sa batang yan. Madalas ko din iniisip kung nasa na kaya yung batang yun. Kaya ginagawa niya, okay lang ba siya? You know, now that you mentioned it, I also wonder kung nasa na yung babae niya. Gusto ko siyang pasalamatan. Kaya ako hindi ko makakalimutan yung resort na yun. Hindi ko rin makakalimutan kung saan ako nalunod dahil traumatic talaga yung experience sa akin dun sa lugar na yun. Yung resort kung saan ako nakapagligtas ng buhay. Costa Vida Resort. Costa Vida? Costa Vida Resort. Andre, hindi kaya posibleng... Hindi ko makakalimutan yung petsa nung araw na yon kasi yung trip na yon plinano ng mamang ko. At yun yung huling bakasyon na kasama yung mamay ko. October 17, 2002. I never thought that I would get to thank that little girl. So thank you, Camille. Because you saved my life not just once, but twice. Ang dami kong pagkakamali bilang tao. Minsan napapaisip kung bakit ako ang pinipiling makasama. Pinapatawad at tanggap kung bakit
saved my life not just once, but twice. Minsan napapaisip kung bakit ako ganito sa mundong palaging naghahanap ng perpekto ko'y di kompleto. Kaya ika'y biglang dumating, mundo ay nagbago. Ang lahat ng bigat na dinadala ay naglaho. Napapangiti na lang sa tuwing naisip ka. Napapatanong kung bakit ako ang pinipiling makasama. Pinipilit tanggap. Hello, Andre? Camille, na-inspire ako. Ha? Saan? Sa kapatid mo, si Kelvin. May idea na ako kung paano tayo mag-represent kay Mr. Mercado. Papunta ka na ba dito sa office? Oo, papunta na ako. O sige, dito ko nang ipapaliwanag ha. Bye, Andre. Morning. Pengen ko tubig, ma'am. It's a new day. Ma'am, eto. Ma'am, naalala mo dati pumunta tayo sa Costa Vida Resort? Yung kasama pa sila mamay. Di ba kwento ko sa'yo may isang bata na nahulog tapos sinagip ko? Ma'am, si Andre yun. Talaga? Siya yung batang yun. Tapos inamin niya sa akin na yung Game Boy na inuwi ko. Naalala mo, Mang, yung Game Boy na inuwi ko? Oo. Bigay yun ng nanay niya. Tapos hinagis niya sa dagat, kaya nahulog siya. Eh kung wala ako dun, Mang, wala na din siya ngayon. Tinanong niya ba sa'yo kung sino yung kasama mo nun sa Costa Vida? Sabi ko, kayo nila mamay. Bakit? Wala. Anong reaksyon niya? Grabe yung pasasalamat na ginawa niya. Grabe, Ate Cams. Destiny. Oo nga, Destiny. Pati mo naman ikaw, Pang? Ay, inuulit ko lang yung sinabi ng kapatid mo. Wala ka bang pa-suit para kay Sir Andre today, ate? So anong pinapalabas mo kay Lucia? Wala. Late ka na, Ate Cams. Nasar lang kita. Sir Andre! Ay, nako. Tadhana nga naman. Hana? Grabe. Destiny. Bagay kayo, Ate Cams. Hindi kaya langit na nagpapahiwatig. Yan pa lang si Andre at si Camille, matagal nang pinagtagpo ng tadhana. Pagkalipas ng matagal na panahon, pinagtagpo uli. Hindi kaya silang ginagawang tuloy ng tadhana para gawin mo na yung matagal mo nang dapat na ginawa. Alam mo, Labs, inisip ko na rin yan eh. Lalo na nung nasaksak ako, akala ko katapusan ko na nun eh. Tapos, naisip ko si Andre. Sabi ko noon, paano kung mamatay ako tas hindi man lang ako nakakahingi pa ng tawad sa kanya? Oh, ano pang pumipigil sa'yo? Si Kelvin? Labs, alam ko, tulad ko, mahirapan din siyang intindihin ng lahat. Pero kasama mo na ako ngayon para magpaintindi sa kanya. Ganun din kay Andre. Tutulungan kitang humingi ng tawad sa panganay mo. Maski balik-balik pero man sila pa rin. Sila pa rin. Talikuran ka man ng mundo sila.
This Thursday, bawal panghinaan ng loob. Ma'am, okay ka lang? Take your vitamin C, as in vitamin care. Tutulungan kitang humingi ng tawad sa panganay mo. Salamat, Hanaps. Extra boost para sa life full of positivity. I-let go mo na lahat ng galit ng nakaraan. Pwede mo yun umpisahan sa paghahanap sa nanay mo. Andre, gusto sana namin magpasalamat ng personal sa'yo. Pwede ka ba mamaya? Marry me, marry you.